Okay, so now we will unbox the Hohem Isteady X. So nakuha ko siya sa Shopee for 2K. Then merong vouchers kaya yung nabayaran ko is 1737 lang. So ito yung nasa loob ng box. We have the Hohem Isteady X, yung motor niya. Then we have the tripod, the Type-C for charger, Type-C cable for charger. Then meron din siyang ganito guys. Then sa loob ng box meron siyang yun, parang lalagyanan niya. Diba kung hindi mo siya gagamitin or for travel, pwede mo siya ilagay dito. And we have the manual na hindi ko naman maintindihan kasi nasa Chinese language. Sana may English nito.